Ilang dekada rin nagtiis sa init at ulan ng mga residente ng Barangay Santiago yang sabay ng Nabua sa Camarines Sur sa tuwing may mga okasyon at pagtitipon sa kanilang barangay. Ayon kay Malo Sabater, isang alumna ng Santiago Yang Elementary School, dati ay mga temporary venue lamang ang ginagamit para sa mga programa sa barangay. Ngayon, may maayos ng pagdarausan ng mga aktibidad ang mga residente at barangay matapos formal ng pinasinayaan ng bagong covered court sa lugar. Sobrang malaking tulong talaga ang covered court na to kasi nung kapanahunan na nag-aaral pa kami dito talagang as in makita mo talaga dito yung simpleng school lang talaga na wala siyang ganito na pwedeng mapag-anuhan ng mga pagsalusaluhan ng mga taga rito na uulanan. Kaya sa ngayon sobrang malaking tulong ito dahil kung wala ito until now siguro talagang ganun pa rin yung mga taga rito na umaasa ng hindi sila mainitan. So ngayon, thank you so much. Forever grateful po kami kay Congressman, Governor, na talagang grabe yung nilang tulong sa Santiago Yang. Sinimulan ng pagpapagawa ng covered court noong panahon ni dating Vice Governor Sal Fortuno Sr. na may layuning magkaroon ng disenteng lugar para sa mga gawaing pangkomunidad. Kalaunan pinalaki at pinaganda pa ito sa ilalim ng pamumuno ni Gov. Elre Villafarte at 5th District Representative Congressman Migs Villafarte upang mas mapakinabangan ng mga residente. Nagpasalamat ang mga residente dahil mayroon na silang maayos na covered court na magagamit sa mga okasyon at ibang aktibidad. Dakulo ang tabang igdi sa Barangay Santiago ining covered court na ini kung igwang graduation, kung ako yung activities in our barangay, nakatatabang ini sa marahay, sa muya. Lalo na kung mga aki, mga eskwela, kaya grabe, pasalamat mi. Personal namang dumalo sa inauguration si Gov. Elre Villafarte at sinabi na inaasahan na mas mapapadali at mas magiging maayos ang pagdaraos ng mga aktibidad sa barangay sa pamagitan ng proyektong ito. Maugma po ako makabalik sa Nabua. Kada semana yaot po tigdita nga nag-inaugurate. Bako lang sa Nabua, sa iba't ibang lugar. Malaking bagay po nakapag-ibo kita ng covered court sa Santiago Yang Elementary School. Hindi lang gagamitin sa mga okasyon. Sabi nga nila magagamit pag may bagyo at iba't ibang mga activities sa school, sa barangay. So maugma po ako na napaugma natin ang barangay. Inaasahan na magiging sentro ng mga aktibidad sa barangay ang nasabing covered court, kabilang na mga okasyon, pagpupulong at mga programa sa komunidad. Regine Boy, CSN.